Hello guys! Welcome back to my channel, Edit's Recipes. So ang iluluto ko ngayong araw na ito ay ang number 1 na hinihingi ng mga anak ko and most requested din ng mga friends nila, ang creamy beef and mushroom with oyster sauce. Ito ang mga ingredients natin sa ating iluluto. Start na tayo sa pagluluto. Ilagay na natin ang beef sa ating cooking pot. Sirloin ang klase ng beef na ating gagamitin sa ating beef with mushroom dahil ito ay malambot lamang. Strips ang ginawa kong hiwa sa karne. So ngayon ay ilagay na natin ang sibuyas. Ihalo natin sa karne. Pagkatapos ay pigaan natin ang calamansi. 3 calamansi ang inilagay ko dito. Haluin ulit natin mabuti. Then, ilagay na din natin ang oyster sauce. Pagkatapos ay haluin. Ngayon naman ay ibuhos na natin ang sabaw ng mushroom na nasa lata. Hiniwalay ko ang mushroom sa sabaw. Dahil ang sabaw ng mushroom ang gagamitin natin sa pagpapalambot ng karne, hindi na tayo maglalagay ng tubig. Then, isalang na natin ang ating cooking pot. Pero, maglalagay muna tayo ng paminta bago natin palambutin ang karne. Mas maraming paminta, mas masarap. Then, haluin natin mabuti. Pagkatapos ay takpan na natin. At sa sandaling ito ay oorasan na natin ang pagpapalambot sa karne ng more or less 30 minutes. At habang pinapalambot ang karne, ay alisin natin ang scum or dumi na lalabas dito habang pinapakulo ang ating niluluto. Then takpan natin ulit at ituloy pa din ang pagpapalambot sa karne hanggang sa ito ay lumambot na. Kapag malambot na ang karne, ay pwede na natin ilagay ang mushroom. Siguro mga 5 to 10 minutes lang natin ito palalambutin. I-check lang natin ito kung ito ay malambot na. Halu-haluin lang natin para maging balanse ang pagkaluto sa mga sangkap. Ngayon naman ay maglalagay na tayo ng all-purpose cream. Mahalagang ingredient ito para maging creamy ang ating niluluto. Haluin natin mabuti. At maglalagay tayo ng isang broth cube para maging siguradong mas masarap ang ating niluluto. Tunawin natin mabuti. Pagkatapos ay maglalagay tayo ng 2 slices of cheese. Tunawin natin. Ito ay makakadagdag para maging mas creamy ang ating niluluto. At magdagdag ulit tayo ng paminta. Mas masarap kapag mas maraming paminta.
Then, pakuluin pa natin ng ilang saglit. Ngayon ay luto na ang ating creamy beef and mushroom with oyster sauce. Ihanda na natin ang ating lalagyan at tikman na natin. Kain na! If you like this recipe, hit the like button and be sure to hit the subscribe button to get the latest recipe videos I make. Thank you for watching.